Hey guys, ayan, welcome to my channel. Ayan, today po may unboxing ako. Ayan, ito po ang aking unboxing, ang Huawei Y9a. Ayan, okay, unboxing ko lang naman. Okay, ayan, unboxing ko siya sa inyo. Unboxing siya. Ayan, ayan na siya. Ito. Ayan pa. May pang ano siya. Ito, pansundot na ano dyan. Ito. Ayan na ang phone ko. Ayan. Ito siya, may 4 na camera. Ayan. Meron siyang dito. Meron siyang charger. Ayan. Charger. Kaya lang wala siyang headset. Ayan ko ba bakit wala siyang headset. Meron pala dito. Ito headset. Sorry naman. Ayan. Headset. Ayan. Complete siya. Kompleto siya. Ayan. Ayan guys, yung unboxing ko. Okay guys, ito yung free. Ayan, hindi nakasama kanina. Ito siya, binigay sa akin. May kasama kasi siyang free pag binili mo yung cellphone na Y9a. Ayan. Ito na siya. Ayan. Tingnan natin siya. Ayan, lowbat na. Kasi nagamit ko na siya kanina. Guys, makikita mo to. Ayan. Meron siyang screenshot. Dito may siya pipindutin. Screen recorder. Ayan. Kompleto siya. Try natin mag-screenshot. Ayan. Yun, screenshot niya. And guys, dito mapapanood mo sa YouTube at dito sa video ng Huawei. Ito siya. Ayan, dito pwede kang manood ng libre. Ayan, ang dami niyang free. Hindi tulad sa ibang may bayad. Ito libre. Ayan, libre to. Ayan, may mga free. Nakita niyo may free. Halos karamihan yan free, libre. Ayan. Yung maganda dito, pwedeng libre. Ayan. Dalawa yung mapapanooran mo, YouTube at saka dito sa Huawei. Guys, ito. Try natin manood na itong free. Ayan. Ayan siya. Diba? Ganda. Ayan guys, ano siya, yung dito nakalagay sa karton is, yan, ito siya. Ito siya, meron siyang 64 MP QuadCamera, ayan. 40 watts Huawei software charge, ayan. Mabilis kaya siya ma-charge. 8GB RAM at saka 128GB 6.6 Huawei, ayan. Ultra full view display, ayan. So, ayan siya. Okay. Try nga natin. So, try natin mag-camera. Yan. Pag sa front siya, ayan, lumalabas to para sa front camera. Yan siya. Kita nyo. Pag pa-back, nawala siya. Ayan.
And, ano nga pala to mga guys, 5G siya. Yan, medyo malakas yung ano yun, nasagap na signal. So, yan. Okay, eto mga guys, ipapakita ko sa inyo yung kuha nung camera ng Huawei Y9a na binili ko. So, napakaganda niya, malinaw, at pag kinuha mo siya ng ng camera, linaw, tsaka yung video niya din, hindi siya magalaw. Yun lang maganda sa kanya. Kaya yung pinapang-video ko ngayon. Kaya panoorin nyo siya. Maganda yung ano niya, yung kuha ng video. Okay, panoorin nyo to. Guys, nakita nyo na, di ba maganda? Malinaw pa. Kaya yan, maganda pang vlog. Kahit wala ka ng gamit na iba pang gadget, cellphone lang. Okay na yan, maganda.